Basta, Moto Friends, Scooter Rider here, signing on. Intro muna tayo. Pasok, intro. Yun, meron tayong dumating na unexpected package. Yan, siyempre ano natin ang kanyang identity. Alaman nyo na lang pag inopen ko na ito kasi excited ako sa package na to. Bigyan na lang dumating unexpected. Kaya ayan, buksan ko na. Yun, ballpen and keychain. Yan kayo nagaling ko. Salaan nyo kung kanino. Bisaya Biker. Shoutout sa'yo, Bisaya Biker. Salamat sa sticker na pinadala mo. Unexpected. Nag-comment ka lang doon sa isang video ko. Yun, may dumating ng package. Unexpected package. Isa na ito binibigay ko kay, hindi ko yung makita, Pig Rider. Hindi makita eh. Pig Rider 1822. Yan. Pig Rider ang tama lang dito. Kaya nakatatagpo sa akin. Katulong sa akin. Ilalagay na naman ako sa aking top box. Shoutout sa iyo, Paps Bisaya Biker. Salamat dito sa sticker. Ilang piraso ba to? Then baka ipamigay ko din sa mga ibang komoto vlogger natin dito sa Rizal at sa Manila, o kaya sa next MMU. Ano natin to. Mayroon din palang galing kay kay Inet Moto. Sticker from Inet Moto and Bisaya Biker. Dalawa lang. Yun. Salamat. Shoutout sa iyo, Inet Moto at kay Bisaya Biker. Yan. Pamigay natin tong dalawa sa at kay Inet Moto. Yan. Maraming salamat sa inyo. High safe sa inyo at more power sa inyong channel. Meron din yata si Big Rider. Bahala dito si Big Rider. Pamigay niya sa iba. Yan. Maraming salamat sa inyo. Big expected package. Shoutout sa inyo at ride safe. More power sa channel yung dalawa. God bless. Ride safe. And more subscriber to come. And ano pa ba? More power sa inyong channel. God bless. Pagpalain kayo ulit. Natuloy lang tayo. Ano mang mangyari, natuloy lang din ako. Ride safe sa ating lahat at maraming salamat sa support at tiwala ninyo. Sa mga hindi pa nagsasubscribe sa channel ko, click the subscribe button and
bell notification icon for future video upload and future giveaway. O kung sino gusto magpa-shoutout, comment na lang din kayo pa-shoutout, then ipunin natin sa natin shoutout. So ulit, maraming salamat kay Bisaya Biker and kay Ayanet Moto. Congrats at maging successful pa yung mga channel ninyo. Ride safe and God bless. Peace out. Susa Rider is signing off.